video ng set niya, boss. Yan. Diyan na. Complete set. Okay. Yun yung wifi. So, i-on natin. Naka-VLAN na to siya. Jude piece wifi. So, private video ito, boss, para sa inyo lang kasi kay customer. So, kabit mo lang ito sa pin number, port number, yung first na yellow. Port 1 yan. 1, 2, 3, 4 lang naman yung port. Tapos yung blue, internet source. Yun lang. Iharap natin dito para malamig. So, booting up na siya. Pag nag-off yung isa, yun, sabihin ready na. So, naka-VLAN na ito siya, VLAN setting. So, I'm using newifi for VLAN. Kasi, high specs yung newifi. So, yan, GDFS Wi-Fi, 5G. So, kung magdadagdag ka ng AP, ganun din yun. So, connect ako dito sa 5G. Ito yung 2G, di ba? Connect ako sa 5G. Yan, so sign in tayo. Okay. Yan. So, actually, may time pa ako. No? So, resume time ko. Resume time. Yan. So, yan. So, pag kumanik ako sa 2G, yung 2G, connected pa rin siya. Diba? Kunik ako ulit sa 5G, connected pa rin siya. Okay. So, may mga bagong cellphone, katulad nitong cellphone ko, mayroong setting dito. Gamitin nyo lang use device Mac. Kasi, yung mga security, mga bagong cellphone, ano sa kanya is use randomize Mac. Pag randomize Mac, bali, every different network na kinokonikan mo, mag-create siya ng bagong MAC address, peking MAC address ng Android phone. Yun kasing style ng mga Android phone ngayon eh. So, gawin mo lang use device Mac para sure na sure. So, kaya natin maglagay tayo ng coins. 5G tayo, connect tayo. Lagay tayo coins sa 10.0.0.1. Yan. Yan. So, insert code tayo. Saan ba ka na-connect? Sa 2G, sa 5G? Tayo natin sa 2G maglagay ng coins, tapos check natin kung madadala niya yung time doon sa kabila. Kaya dapat kasi ganun, di ba? So, actually, shared naman yung time nila. Pansin mo, 5 hours plus pa rin. So, lagay tayo, press insert money. So, ilaw. Diba? So, ulog tayo coins. Mayroon akong 40 pesos dito. Ayan, 10 pesos. So, madadagdagan yung time ko sa 2G, di ba? So, syempre, kapag nadagdagan dito, okay, syempre, lakad-lakad ako, naglipat ako ng AP. O kaya, di ba, kung may additional AP ka pa, naglipat ka sa isa pang additional AP. So, dapat, nakikarry out mo yung time na yun. Check natin. So, dyan pa rin yan, 8:51. So, yun lang, hindi namin kadali. Gagawa din ako ng tutorial paano ginawa yun for the VLAN setting. Pero medyo matagal-tagal yung tutorial na yun kasi medyo mahirap-hirap din kasi gawin yung VLAN. So, kung mag-additional AP ka, ganun din, parang mag-additional lang na okay, nag-connect na ako sa Wi-Fi. So, mag-additional lang siya ng access point. So, pwede mong damihan yung access point mo, which is very good sa LTE. So, ang maganda dito is very smooth yung browsing natin kapag may license na rin ito. Pag may VLAN, sobrang bilis. YouTube tayo, mga google.com. So, very fast, no? Kasi yung manager natin is hindi na lang yung OPI, ginagamit ko rin natin yung process and yung RAM ng new Wi-Fi, which is very high, 512 MB per router, so don't tax. So, yun, papadala ka na to.